90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Shout out sa'yo na kating-kati na. Kating-kati na makauwi na para bang may kumikiliti sa UB. Ati naman yung katabi mo. Ibang mga ngiti. Na para bang tapos na agad magtrabaho, ang aga pa nag-leave. Anyway, nagbabalik pa ang inyong kadaldalan at daldalerang atleta DJ Myra Tony. At syempre, ilang araw na lang, November na. Diyos ko, bakit naman kasi tinapat ng weekend yung November 1 at November 2? Parang hindi ko naman feel. Ikaw rin ba? Ano yung tipong weekend nga? Hindi mo man lang in-adjust, President? In-adjust man lang ng Tuesday o Wednesday para pasok ulit Thursday. Wala decision no? Anyway, speaking of today is October 30. At syempre, ilang araw na lang November na. May mga moment ba na minsan na-check mo yung cellphone mo na para bang punong-puno na ng memory yan? Ano bang mga laman yan, B? Ano ba yung mga trip na ilagay mo dyan? Nandyan pa yung picture nyo ng Joe ex mo. Wow, baka yan yung time na kailangan mo nang burahin yan. Oo, kasi naniniwala tayo kapag ka November, it's time to say no. Big no! No! No sa mga bagay na nagpapadrain ng enerhiya mo. No sa mga taong negative mag-isip. At no sa mga nakalagay dyan sa cellphone mo na wala namang kakwenta-kwenta. Alam mo, actually, kwento ko lang. Share ko lang. Kagabi, nung bago ako matulog, kasi hindi pa ako makatulog, nag-check ako ng gallery ko. Kita ko, 32,562 photos and videos. Ito pa yung mga picture ko nung 2022 na talaga naman sabi ko, shucks, ang dami ko palang selfie, sobrang vain ko pala. May mga screenshot pa dyan ng mga pinagbigay mong transaction sa eCash na hindi mo na mawari na para bang kailangan mo bago ng cellphone. Baka naman kasi kailangan mo na maglinis ng cellphone, B. Tapos sabi ko, ay, shucks. Pagkakita ko, ay, taray, laki na ng improvement ni Maratoni. Kita ko dati yung mukha ko. Sabi ko, shucks, ang daming pimples. Tapos nakita ko ngayon, ay, dalawa na lang. Uy, magandang gawin yun Lalo na sa'yo ngayon na wala namang ginagawa at nakasakay lang. Disney princess ka, B. Baka mamaya, this is a perfect time. Baka matripan mong maglinis ng gallery mo. Buray mo na yung mga bagay na hindi mo na kailangan. Tapos i-keep mo yung mga talagang ano yung damdamin. Ang lalim kasi. Yung kumbaga nagkaroon ng tatak sa puso mo. Ano ba yon? Makakapagbalagabag. Nakakapagpagababag. Hindi! Nakakapagpagababag? Wag na nga! Basta lahat ng mga magagandang memories i-save mo dyan sa cellphone mo. Pero yung mga kailangan mo nang buruhin, yung mga resibo, yung mga picture ng ex mo, may mga kissing-kissing pa kayo dyan. Ayan yung mga nakatago sa vault, buruhin mo na. Baka mamaya mahuli ka pa. Diba? Make the most out of your time. Lalo na ngayon, bumabiyahe kayo. Sayang ang oras, B. Tingnan mo. Juntok ka na naman. Lalo na kapag dalawa lang kayo ng kasama mo, yan, titigan mo muna siya at baka mamaya, mahirap na. Mahirap kapag mahaba yung biyahe tapos tutulugan mo lang. Kaya, kurut-kurutin mo pa minsan-minsan. Asya, mamaya mag-usap ulit tayo. Mamaya, diyan ka muna. But for now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.